Yan, pagkatapos ng birthday ni nanay, pag uwi, ayan, nakasalpak na si Jay. Si Mangot, si Tibaboy. Naalala ko kasi baka sinlaki na nung magaling. Eh kaya nga, patignan na natin. Nag-mop lang ako eh. Okay siya kanina eh. Naglinis na ko ba? Eh alam mo may nararamdaman ka eh. Naglinis ako ng bahay eh. Tapos yung dito ko yung hika ko parang namamanid na. Hoy, hintayin mo pa yan. Hintayin mo pa, hindi ka makalakad, may alaga ka pa. Pag sa Tagig Pateros tayo, ano mahal manilin yun? Opera to eh. Hindi ko alam eh. Magbargas naman eh ako dun. Lahat, i-check up sa'yo. Bago ka galawin. Bargas? Oo. Ayoko dun. Lahat titignan yung ano. Katulad si tatay, lahat tinignan. Wala, tas biglang sasakit ng puto. Kumikirot. Parang ginaganon yung laman ko sa lobo. Eh ano yun eh, nagnanana eh. Sabi ko pa naman kay Michael bukas mag-vlog kami kahit naka pang babae lang ako ng damit. Anas. Eh bakit hindi mo na ano? Hindi mo na pa-check up. Maaga tayo umalis bukas. Isabihan mo na si ano na hindi ka makakasama. Check ko mas Michael. Baka pwede yung sasakyan niya. Yung pala yun sa barangay na lang. Saan ba nakatira si Michael? Parang gusto ko lang bigayin na lang. Tanga! Mamaya may mapisat ka na, ma-infection pa yan. Eh di maglagay ka na unan sa gitna ng paa mo. Tinry ko na yung mas masakit nga. Kailangan nakaangat lagi yung ganito ko. Ano yun eh, kakakain ng taba. Ayan, nagkaroon. Taba. Sa ano daw to sa sobrang trabaho ni bata pa ako. Mamalit na yung Stress. Eh kaysa lang lumala yan, di hayaan natin kung anong mangyari sa ano, gastos. Ngayon ba? Hindi wala yun, bukas pa ng umaga. Eh kung sa Vargas, pwede ngayon. Eh kaya lang ano, yun nga lang, hindi natin alam. Huwag muna gastos sa isipin. Doon naman kay Selbo, mahal daw pala doon pag siya mismo mag-opera. Ewan ko, sino may sabi? Sila, ano, sila, Alina niya. Eh di mag-Vargas na nga lang. At tandaan mo yung mga iniinom mong gamot ba para masabi ko ano yung naiinom mo na. Sakit. Ano, pagtitiisan mo yan. Hindi mo pwedeng huwag daw lagyan ng alcohol kasi lalo daw itong may irritated. Oo nga, malalo maghihiwa yung sugat. Pag betadine naman, ano naman, Halagkit. pag minsan tulog ako, pag galaw ko, ano, Nahihi. didikit.
Ano ba yan? Ba't ba nagkaganon? Sabi pa nga ni Naira eh, baka daw inaano na ako Ano? sa pinapakulang. Sabi ko matagal na kasi ito eh. Hintay mo pa kasi lumaki, tapos meron ka pa sa singit. Kontil. Ano yun? Sumasakit din yung kontil na yun? Pag ano, sobrang lakad. Kasi naiipit sa hita. Dapat yun, tanggalin din. Sa Vargas na lang kaya. Na yung ano rito, yung madaling mawala. Buhayin mo na lang kaya. Sipahin kita din. Ayan. Nakatayo ako medyo ano. Nakaupo sa pransa. Ano oras tayo alis bukas? Eh di bago alas 5. Ano naman, nasa oras naman tayo alis eh. Eh kasi ano, sikoy. Sikoy rin naman. Hindi. Hindi na naman ako makakapag-charity nito. Papasok si Kuy bukas. Yung may lagyan mo ang betadine. Nalagay mo dyan. Seryoso ka ba? Ay, pateros Kailan lang. may project ako na gagawin, tsaka ako nagkakaganito. Imbis na pang down ko ng motor mo, mapupunta lang lahat sa akin. Eh. Ano malas ka nga naman. Ang dami atang nagdadasal sa akin na ano. Tapos yung ano niya, yung divine dito niya parang namagana ng gusto, tapos parang ang daming mga tumutubo. Ay, naghahakot ng nana. Tapos yung buto dito sa spinal, ano to? Spinal cord ba to? Yung buto Malay natin. ko, hindi ko alam. Banda rito sa may taas ng tagiliran, nung sakit na rin. Wala na yung dito ko ang sakit ko. Eh, si Tito PG mo nga, nagpatanggal dyan. Ano eh. Hindi Hindi naman. dito PG, ayun yung pigsang dapa. Ito yung dito pigsang dapa. Ano tawag dyan? Iba ang ano rito. Kasi sa kanya may mata. Sa akin walang ano, talagang namagalang talaga siya. Na sobrang sakit. Gawa nung naglaro nga ako ng 7 beses sa ano diba, basketball. Pag uwi ko, ganito. Yung feeding namin, nararamdaman ko na to eh. Naman ko ng gamot eh, akala ko matatanggal. Hindi naman na matanggal. Sabi raw na yung kay Tito PG nakuha sa gamot. Pero pagka mamamagain, tumataba siya, bumabalik. Kaya dapat yan pa-opera mo na yan. Kaya nga. Kaso pag opera naman, may ma-damage. Hindi naalala ko eh. Baka mamaya may madamage na may mano na iba eh.
Pero doktor naman yun, siguro alam nila yun. Hindi kapag inoperahan ko, hindi ako makakadumi. Hindi ko alam. Bakit naman? Malayo naman yun. Malapit ah. Malayo. Malapit din pala, oo. Kaya buti kay Tito Pedro sa gilid. Eh sa'yo sa gitna talaga eh. Sa pa mismong ano natin. Yung may... Pinakabuto? Oo. Sobrang sakit eh. Halos kapag sumakit Parang, siya. para si Clarence. May ganyan din. Sino? Clarence. Ako, agapan nyo na yan. Baka mamaya bata yan. Hindi kayanin itong nararamdaman ko. Agapan nyo na yan kay Clarence na yan. Hindi, ng Ano baby pa. matulahi ba natin to? Ng baby siya. Parang may butong kabukol. Yung laga. Hindi ako makakapag-vlog nito. Hindi ako makakapag-vlog nito. Kawawa naman doon sila nanay. Ano doon. Hindi ko na pupuntahan yun. Ba't hindi pinapunta nila Sardinas yun? Pupuntahan naman, siyempre. 1,000 nga lang, isang araw, wala na eh. Yun pa kayong ano. Di ba may mga lupan nakapaligid doon? Hindi naturuan magtanim. Sino? Yung mga yun. Nanay Flora, hindi na nga naka-wheelchair na nga lang yun. Turuan magtanim. Flora. Sino ba yun? Yung nasa gilid ng kalsada? Oo. Oo, kapupunta lang ni Sardinas dun Ay, Koy! Koy ko! Ay, gamit ba? Koy, Koy! Ay, na. Yung sana guys, ano nyo ako, dasal nyo ako na matapos na to. Yung standing cellphone nandoon sa tabi ng speaker. Kuha. Kuha. Dami nyo na maano na to, mawala to. Kasi may stock talaga ako sa pag-charity pag nangyari to. Saka sana hindi ko maging malala. Ano na to may, 10 years na tati. Eh, ba't mo pinabayaan? Ano sinabi ko na sa inyo yan dati? Naku. Iba naman yung dinadain mo Ito dati. na yung dati ko pang dinadaing eh. Kaya nga minsan pag lalaban niyo yung brief ko, may dugo-dugo eh. Yuck. Ang ano mo naman, tagal mo naman pinabayaan. Sabihin mo sa akin, ikaw ay laging wala sa bahay. Pag wala ka nararamdam, layas ka na naman. Hindi, ano, tawag dito. Baka yung, ang natira na lang kasi dito yung pinadala ni Mami Reyna. Reyna Baher. Yung pang charity yan eh. Kaya ayoko rin galawin eh. Kaya paano yan? Eh, doon na yung mga inano kay nanay, nandun na rin. Wala akong, hindi ako nag-break. Hindi kaya tayo gusto rito pag umano. Dapat pala, hindi mo na hindi na dinamihan ng handa. Huwag mo yung dadamihan eh, papadala kay nanay yun. Hindi kasi, di mo naman, imbis na umano ka na, tinapos mo muna yan. Hindi ko naman sinabi lahat. Para lang, ay paano yun, hindi ka makakilos. Sana man lang ano eh. Yun guys, so tagal ako baka matagal ako hindi ako makapag-charity. Kasi papagalingin pa to. Ito, uminom na ako ngayon eh. Advil. Kaya nga, hindi ka makakainom ng amoxicillin eh. Dahil kasi wala ka na sete eh. Kaya kailangan mo ng check-up bukas.
Yan, sige ho. Ano ko na lang kayo bukas, baka bukas na kami magpa-check up. Pacing ko na lang ito muna ngayon kasi anong oras na eh. Tsaka wala rin masasakyan. Sakit. Na hindi ka mapakali sa isang yung pwesto. Kailangan. Parang hinahatak yung hininga ko. Yan naman na yan. Yan, babay po. Pag-pray nyo na lang ako.